Para sa hindi pantay na kulay, itim-itim gaya ng tuhod, siko, batok, kung saan parte pa ng ating katawan ay pwedeng-pwede to. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon po ng baking soda. Kakaiba rin talaga ang benefits na dala nito lalo na rin sa ating balat, lalo na rin sa mga pangingitim. Pagkatapos, naglagay din ako dito ng 1 teaspoon po ng aloe vera gel. Dito nga sa dalawang pinagsama natin, napakaganda ng benefits dahil tumutulong na rin siyang magpapusyaw lalo na rin sa ating mga kutis. Kasama na dyan ang hindi pantay na kulay, pangingitim man yan ay pwedeng-pwede to. Dahil ang baking soda kasama na rin ng aloe vera gel, whitening properties na rin ang dating nito na tumutulong na rin tong mag-exfoliate na nagbibigay lightening lalo sa ating mga kutis gaya na rin ng mga pangingitim at iba pang parte sa ating katawan. At sa paghalo-halo ko nga nito, heto na yung tamang texture. Kumuha ako ng pinakabulak, sinawsaw ko lamang ito at dahan-dahan ko na rin tong kinuskos sa bandang siko ko. Kasama na dyan ang tuhod, batok ay pwedeng-pwede to kahit saan pa po parte ng ating katawan ay pwede rin to. Dahil ang baking soda at aloe vera gel, bleaching agent na rin to na makakatulong magbigay pantay na kulay lalo na rin sa mga pangingitim lalo sa balat. Napakaganda gamitin nito, 15 minutes, dahan-dahan natin tong ibabad at i-scrub na rin. At pwedeng-pwede mo tong isabay sa pagligo, pwedeng-pwede mong i-scrub kahit sa parte sa ating katawan, kahit pa kasingit-singitan, kilikili, pwede po ito. Sobrang smooth din talaga ang datingan nito lalo na pag minamassage, ini-scrub natin to sa ating mga balat. Kahit pa bandang kamay natin, madalas nandyan yung pangingitim dahil ito yung madalas nating ginagamit, makakatulong din tong magbigay lambot at pusyaw. Higit sa lahat, tumutulong na rin tong makaalis pati libag, kasama na rin tumutulong siyang mag-exfoliate lalo sa ating kutis na nagbibigay lightening lalo na rin sa pangingitim. Thanks for watching guys! Bye!